Paano ba maiiwasan ng tukso sa isang long distance relationship? Ano ba ang mga dapat natin gawin para maiwasan natin ang mga tukso? May mga paraan ba para maiwasan ito? Well, this video is for you. Dahil sa video na to, pag-uusapan natin ang 8 paraan na ginawa ko na nag-work para maiwasan ang tukso during long distance relationship namin ni My Love. And kung gusto mong malaman ang 8 paraan na ginawa ko, tapusin mo tong video na to. And matik, pag in-apply mo din to, is mag-work din yung long distance relationship nyo. And bago natin umpisa ng istorya sa araw natin ngayon, is kung bago ka pa dito sa ating YouTube channel, is welcome ka sa Pamilyang Bisaya. And huwag mo rin kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment, and subscribe sa ating munting channel. At i-hit mo na rin yung notification bell button para updated ka sa mga future videos na i-upload natin. And without further ado mga ka-istorya, let's rock and roll, BTR! It's a revolution. Can you see it? Kamusta kayo mga ka-istorya? Maligayang pagbabalik sa ating munting channel. Magandang araw sa inyo. Salamat sa pagsuporta, salamat sa panonood, at salamat sa pagtangkilik sa ating mga videos. And for today's video mga ka-istorya, is ang magiging topic po natin is how to avoid temptation during LDR. And yun na nga yun mga ka-istorya, no? Bago po muna ang lahat, disclaimer po muna mga ka-istorya, no? Eto pong lahat ng i-discuss ko sa inyo ngayon is base po lahat sa ating naging karanasan o experience in the last 10 years. Isahan na po natin ang istorya natin sa araw na to. Paano ko nga po ba na-overcome o naiwasan yung mga tukso during sa long distance relationship namin ni My Loves. And alam naman po natin lahat na yung tukso is nasa paligid lang po natin yan. Yung iba pa nga kahit araw-araw magkasama is natutukso pa rin. Paano pa kaya pag nagkalayo na? Paano pa kaya yung mga LDR? Well, ito po yung mga pinaggagawa ko para maiwasan ko yung mga tuksong yan. Una, avoid talking about your love story to your new friends. Opo, iwasan po nating magkwento patungkol sa buhay pag-ibig natin sa mga bagong kaibigan o kakilala natin. Hindi naman po masama ang makipagkwentuhan sa mga bagong kakilala natin o mga bagong kaibigan. Kasi nga, hindi mo pa lubos kilala ang mga bagong kaibigan mo. Hindi natin alam kung yung mga bagong kaibigan mo ang magdadala ng problema sa relationship nyo. Gets nyo? Pangalawa, avoid hanging out with new friends. Pilitin mo munang huwag masyadong maging attached sa mga bagong kaibigan mo. Kasi pag umabot ka sa puntong yan, dyan nagsisimula yung curiosity mo sa mga bago mong kaibigan. And pag na yan nangyari, is nahahati yung oras mo sa partner mo at sa mga bago mong kaibigan. Ang tandaan mo to, real talk lang. Maliban sa mga totoo mong kaibigan, is hindi ka matutulungan ng mga bagong kakilala mo kapag may problema ka. Gets? Pangatlo, talk with your partner every day. Mag-usap palagi. Kahit anong busy nyo, sa work man yan o ano man yung ginagawa nyo, is maglaan kayo ng konting oras o panahon para mag-usap kayong dalawa. Especially pag may problema, dapat pag-usapan kaagad. Hindi yung tipong tatakbo ka sa barkada mo. Gets nyo? Kasi ang pag-uusap ng dalawa is ang pinaka-the best way para masolve ang problema. Tatandaan nyo to mga ka-istorya. Every problem, every solution will make your relationship stronger. Number 4, plan for the future. Maraming nagsasabing huwag kayong magplano kasi hindi natutupad. Mali. Magplano kayo together ng partner nyo para maisip mo palagi kung bakit nagkalayo kayo, kung bakit long distance relationship kayo ngayon. Para gagawa ka ng paraan para matupad ang mga plano nyo. In short, may goal kayo together kung bakit nasa long distance relationship kayo ngayon. Panglima, time management. Dapat alam mo kung paano i-manage yung oras mo. Especially pag nasa ibang bansa ka. Kasi iba yung oras natin dito sa Pilipinas at iba din sa ibang bansa. And dapat nakaset na yung oras mo everyday. Dapat na may time ka magpahinga, mag-relax, may time ka sa sarili mo, may time ka sa trabaho mo nang hindi ka madistorbo, and especially, may time ka sa partner mo. In this way, mararamdaman ng partner mo na hindi nawawala yung oras mo at atensyon mo sa kanya. Pang-anim,
Always remember, someone's waiting for you. Nang sa ganon ay hindi mabaling yung atensyon mo sa iba. Dapat kang umuwi kasi nga may nag-aantay sa iyo. Pang-pito, understand your situation. Intindihin mo na may mga panahon talaga na mawawalan o kukonti yung oras niya para sa iyo. Wag na wag mo siyang pangunahan. Intindihin mo yung mga rason niya. Wag na wag mo nga hayaang dalhin ka ng galit mo. Intindihin nyo ang sitwasyon ng isa't isa. Kung nararapat mag-adjust, is mag-adjust. Wag niyong hayaang pumagitna ang galit sa inyo. Kasi yan yung magiging dahilan ng pagkasira ng relasyon nyo. Last but not the least, ang pinaka-importante sa lahat, pang-walo. Put God in the middle of your relationship. Yes, mga ka-istorya, everyday nababangon kayo, everyday nagigising kayo, ipanalangin nyo sa Panginoon na i-guide niya kayo palagi. And araw-araw, panalangin nyo sa Panginoon, nagabayan niya kayo sa lahat ng desisyong gagawin nyo. And everyday, pasalamat nyo sa Panginoon na pinagtagpo niya kayo sa isa't isa. Kung may matinding problema man ang dumaan, lagi nyong isipin kung ano yung rason kung bakit pinagtagpo kayo ng Panginoon sa isa't isa. And yun na nga yun, mga ka-istorya, yun yung 8 paraan na ginawa ko para maiwasan yung tukso na nasa paligid. And sigurado ako, pag in-apply mo din yung 8 yun, is mag-work at magiging successful ang long distance relationship nyo. And kung nagustuhan mo tong video na to at nagustuhan mo yung topic natin ngayon, is huwag mong kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment, and mag-subscribe sa ating munting channel. And i-hit mo na rin yung notification bell button para updated ka sa mga videos na kagaya nito. At yan po yung naging topic natin sa araw na to, mga ka-istorya, no? Sana po'y nakapagbigay tayo inspirasyon at kahit konti man lang ay nakatulong tayo sa inyo. Maraming salamat po sa lahat ng nanood, tumangkilik at nagsubaybay sa ating munting channel. Kita-kita po tayo muli sa susunod na video, mga ka-istorya. God bless you all. Stay safe. Peace out. Bye-bye.